sugpo pala. Saka ito, maalala ko anong luto kasi walang ulap yung aking panganay, hindi na kaya ng hipon yun. Allergy sila daw, kaya ito sa kanya. Saka ito naman yung aking babaunin sa trabaho for the whole week. 1 week po siyang lalapangin ng ni JL sa trabaho. Ayan, shoutout sa inyo lahat at magandang araw at magandang panahon po. Wala po tayo post ngayon. Yan guys, lulutuin muna natin yung gata tapos saka natin lalagay yung hipon. Wala na pong saug-saug yan, konting gata at saka hipon, bawang sibuyas lang po. Kaya kumukulo na siya. Lulutuin muna natin yung gata bago natin ilagay yung ating hipon or yung sugpo na binili natin. Konti lang po. Ayan. Yummy yummy. Ayan, kulo na yung yummy yummy natin. Iluto muna natin yung gata. Tapos lagyan natin ang paminta. Palabasin natin na konti yung mantika bago natin iluto yung ating hipon. Konti lang naman siya, madali lang iluto yan. Kailangan maluto muna yung sibuyas na kapawang. Ayan guys, lagyan na natin yung ating hipon para maluto na siya. Ayan, konti lang po siya at ulam lang po ng aking mugin na yan. Kaya sila lang po mahilig kumain ng ganitong ulam. Ayan na. Lakasan natin ng konti yung ating kalan para kumulo kagad at maluto na yung pinagmamalaking hipon na yan. Ayan, haluin natin. Ayan, nagkulay, pula na siya. Ibig sabihin malapit na siya maluto. Hindi mo naman kailangan masyado yan. Ayan, mga sandali lang yan, mga 5 to 10 minutes lang yan, luto ng hipon. Ayan, yummy yummy. Ayan guys, malapit na maluto yung ating unang ulam, yung hipon sa ginataang hipon. Matagal na po kasing nag-i-build dito yung aking